Basta. Baka punuin na yan. Hindi natin maubos. Taman lang yun, parang hindi masaya. Good morning guys! Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, for today's vlog ay nandito kami ngayon sa farm namin, sa lumang farm. Hindi, dito sa dragon fruit farm. Bali mag-ano kami ngayon guys, mangangalap kami ng liddag. Sa Tagalog ay Tagalog nun? Igi. Yan, update namin kayo guys sa aming fish pan. Bali mayroon ding natira si Boy Pan daw nung nakaraan. Nanganak Kung yung nabalitaan yung pirandaw guys, yung aming pala isdaan. Mayroon din siyang maliliit na naiwan. Bali lumaki na siya guys. Ngayon lang ulit kasi namin siya napasyalan dahil busy po kami ng mga ilang buwan sa aming Sibuyas. DFL isla ni DFL. Ayan, bali ngayon lang ulit kami nakapasyal dito. Yan guys, kuha tayo ng igi at tignan niyo yung aming mga tilapia. Medyo malalaki na siya kasi pinapakain daw ni Papa ng feeds tsaka darak. Kaya dami, mababaw na. Sobrang init na naman. Sana mag-ulan din para matubigan. Dami din siya eh. Dumami siya kasi lumaki na yung mga mga maliliit noon. Madami kasing maliit to dati. Di ba yung nagkuha tayo ng igi? Pero naubos talaga yung Madaming kwan, yung maliliit. malalaki. Naubos, Kala ko nung kwan, sinasabi nyo nang walang natira, wala. Dami pa pala oh. Wala na. Gusto nga bandiitan na antipaseng, kaliliit pa, hindi pa makaano, Yan. hindi pa makatinik sa lalamunan pero niya. talaga, walang natira dun sa malalaki. Ito na lang natira. Yung malilit yan noon. Tara guys, bali dito na rin kami mangunguha ng igi. Napakarami guys, ang kapal sa tabi. Yan, i-ano natin siya mamaya. Ginataan with laing, laing na igi. Laing na igi na mayroong daing. Ayan, mayroon tayong daing sa bahay, ilalagay natin. Ginataan manan ang tiligaya. Oo. Si favorite. Favorite ko yun. Tara guys, umpisahan na natin. Laga daw. Hindi na namin kailangan pumunta sa bukid para manguha ng igi. Dito lang sa fish pan, napakarami. Mamulot na lang tayo dyan. Diyan lang kayo sa gilid-gilid. Kaya nga, Yung lagayan natin huwag na kayo magpunta sa gitna at marami man doon sa gilid. Hindi na lang tayo sa gilid. Hindi tayo magbasa. Hindi, baka dakot pa. Sobra, may ulo. May karasaan pa man dito. Oh, di ba hindi na yon? Nagpunta doon sa may sagingan. Wala na yun eh. Kulay pula pa man. Yung nagpunta sila uksi dito. Naggapang doon sa may sagingan. Sabani ganun tayo. Nata, nante! baka mapunta sa Antiligaya sa gitna. Magdawin din kaya yun. Gasak. Uwe. Laki na ng aratilis. Alate. Ano yun? Ang dami nagtubo. Aratilis. Ito ang ugat-ugat na to na. Mga ugat na yan. Ito guys, yung mga tinanim ko nung nakaraan. Siguro 1 year ago. Ito na siya, ang kapal na oh. Ayun na, may bunga na siya oh. Dapat yan matrim yung ilalim. Hindi may lilim na dito. Dapat itong matabasan. Oh, ama. Tayo nagdala ng gulak eh. Tanda natin. Daw may ulog. Dito may... Shoo. Sana ako magbabain. Saan malaki? Malaki ako. Ano naman po? Wow!
Ang dami. Buti to malinis kayo na sa fish pond. Walang lason. Oo. Kasi Hindi na i-sprayan. ingatan itong malagyan ng lason. Sige, ramas nga ramas. Idok ko tulid to, nagdukpok sa kung makakarating ka. Nagbuhaling sa nagigidadak tulmot na basi. Ha? Huwag na yung masyadong malalaki para walang anak-anak. Ito lang naman yung the best na luto dito at yung ginataan. May hapon natin lutuin. Yung kwan bready board, masarap. Masarap din yung isang tiligaya kasi favorite niya yung ginataan eh. Doon tayo sa banda doon. Para marami ulit siyang kainin. Para hindi na naman ma-stress. Anante. Magkita ka ni Pablo. Ay, kaya niya. Kaya iyo mo amin. Ang si Dada. Kami sa lang kadidag sida. Masarap din yung kuhol dito. Sa susunod kuhol naman yung kukunin natin. Walang kuhol pa o. Kakwan. Walang tubig sa bukid. Baka punuin niya yan. Hindi natin maubaw. Taman lang para hindi masayang. Pang pa yan. Kung nagdating sa Atairen. Ayun. Paborito niya rin to eh. Hello, Brownie. Kamusta ka dito? Oh. Magtabas nga po tayo dito. Kapag hindi tayo busy. Ito na. Sama natin si Baling. Magbili muna tayo ng feeds. Ante ah. Kasi sa ngayon guys, ubos na yung feeds. Ang pinapakain muna ay darak. Buti na lang hindi nakuha lahat ni Boy Pandaw, no? Makuha niya rin yung mga fingerlings na yun. Magsuot din sa may dala niya eh. Ante. Doon? Oh, ito na yung tanim naming mga saging. Diba? Pwede na ulit maglipat. Oh, maraming anak. Nagabunga yan. Hindi, ang ganda ng bulaklak niyan, golden shower. Ito. Oo. Yan, sasabihin ko guys sa mga apo ko. Mga apo ako nagtanim doon. Kalalaki na kasi ang tanim niyang mga Palawan cherry. Yan ang Ala, may bunga na yung tanim nating saging. Kaninong tanim to? Parang sa akin to tanim. din ako banda. Baw, ngayon ang kinin mo. Santiligaya dyan. Okay, Santipaseng. Doon ako banda dito. Ganda Oh, pag diba? may nog makinis ang balat. Tatlo lang yung natira. Ito lang may bunga. Diyan, wala. Ayun, kadami doon eh. Galing naman. Sayang mga pang ko, tatlo lang natira eh. Kadami to eh. Ang dami pang ligdag. Bulaklak lang ang kanyan, parang halaman. Oo, yung kulay pula siya na kay kulay dilaw na mahaba. Yung sa Batuili anti ay na Ah, dilaw ang bulaklak niya. Yung pahaba. Pwede natin pagkuhanan to ng buto yan. dagdagan pa sana nila ng tubig to. Hindi nagdagan na to, kaya lang mabilis magkuhan. Kaya paano kainit mo. Paumok na gabi. Ito talaga yung nilalaing na. Ginagawang laing. Yan, ibibilad natin ito. Ay, may kon siya. Ay, mayroon siyang Ang kalakay ko yan. ito ante. Yung medyo maganda yung dahon. Diyan dito sa gilid dito Piliin mo ante yung magandang dahon. Oo, sa kabila. Ang bagas na. Ito, kadaming kon ante. Takway. Pwede yan? Mag-oo. Kaya
Yan, i-ano natin ito mamaya. Bibilad natin. Pwede na ito hanggang hapon. Parang matuyo siya ng konti. May laman din siya. Ginataan. Dahil bunga yung paan. Kaya mga bunga ng ano yung saging. Saba. Ating pagkatawag. Huwag na yung sira na yun. Kita ni bulong na Tara, Ikaw dyan lang. na-pull out. Pwede na ito. So guys, bali napasukan na namin siya. Nilagyan namin siya ng hapon para malinis. Yun ang dumi. Hugasan natin siya hanggang sa matanggal yung lumo sa balat. Para hindi madumi yung ano niya sa balat. Ayan. Ito na ang ating ingredient. Naka-crop top ka nga rin ko. Buray ka. Bakit tayo pusig ko. Lagyan natin siya ng dahon. Ito guys, bali binilad na namin ng antipasing. Yung laing. Maghapon namin siyang binilad. Siyempre, mayroon din siyang laman. Ito masarap to eh. Yung palapot. Ay, ganti-ganti ko na. Naku, nakakuha na naman yung panghapunan ni Unload. Hindi ka pinabuo na ka? Nabuo na? Wala pa. Nagugasan ko na. Bago ko binilad. Pag-alis. Si Kamon mapan ko Manila. Pagkabgablaw na yun man. Uri na maikat dilalat nan. Pag-uwi niya daw dito to. Sana all magbakasyon. Buti pa Santi Paseng, magbakasyon na naman. Bakasyon ng grande. Hindi man ako magbakasyon ha. Bakasyon ng grande itong ating mga kwan. Kaanakan. Grandiya daw. Ginasagot. Yan, umpisa na tayo mag-gisa-gisa. Yan, lagyan na natin yung ating daing para mabango. Iyan na natin siya ng konti. Last na ba yung ano mo na yan? Daing. Meron pa doon pala. Yan na yung kain na. Hindi, galing kay konti parang agutan. Tanggalin muna natin itong ating itong dakni. Pwede na natin ilagay ang ating laing. Bakit pag hinalo mo ng hinalo? Bakit pag hinalo ng hinalo, ante? Magi daw, makati. Ate? Halagyan na natin yung ano. Unang rata. Ay, pangalawang rata. Ruli natin yung ano. Yung pangalawa. Ay, una pa na. Yan guys! Wow! Charan! Nakatitig sa Antigagaya, ginatignan niya ako baka daw haluin ko. Baka magkape daw yung lalamunan niya, hindi siya makakain. Paborito pa naman niya to, ginataan. Pwede naman siguro yan.
Si Mayordoma. Mayordoma na hindi isasama sa bakasyon. Sayang. Kasi hindi nakasingil ng pautang. Parang ang sarap lang niya. Alaman mo. Lagyan na natin yan. Ay, kulang niya na eh. Gadayo dito. Guys, lagay na natin yung ating main ingredient. Ang lidog ni Pasita Ligaya. Favorite ni Auntie Ligaya. Kakaiba siya guys. Laing na may suso. May lidog. Dami kong audience, mga beng. Lagi masinay. Lagi masinay. Karon. Yummy. Pakuluan lang natin siya ng konti kasi madaling maluto yung ano natin, igit. Yan guys, syempre ang isa sa nagpapasarap sa ating mga lutuin. Ang sili. Ayan, ayun na, nag-imas na yun. Sarap. Masarap kayo manghang. Iwaiwain mo din yung daing eh. Ano na yun mamaya, madurog na yun mamaya. Oh, malambot na oh. Sarap guys. Sarap. Nagkaduman din na po may. O diba, nag-date kami dito sa labas. Dito kami sa bahay ni Auntie Pasing. Dahil malapit na siyang mag-abroad. Nagpa-despedida na guys, Auntie Pasing. Isang linggo siyang mawawala. Kuya. Kain tayo sa labas. Ito na ang Yummy. Ibili na. Ito na oh. Tikman mo nga ano yung luto ko, Dad. Kung masarap. Mas masarap daw yung ulam niya. Nilagang baboy. Yun lang. Mahinga na. Dito na ako maghapon. Sarap ng daing. Kaaga natin maghapunan na. Kain tayo guys. Mga Hapunan kadrago mo. ni Tel. Namang sila kami mantikon ni Bidog. Kuka dito niya oh. Lia, dali dito magkain ka. Sana si ano ay Analing. May kapalit tayo nilagang baboy niyo. Mag-diet ako. Mag-birthday ako. Wow. Happy birthday, belated. Advance pala. Belated na ulawal. Anong connect sa ano? Si Tayong, sabi ko kay Tayong kanina. Long, invite mo rin ako sa birthday mo ah. Oo, pag may handa. Sabi, kaya anong date siya Balong? 23. Pero baka magpaano na lang ako sa Ate Peng. Magsama na lang ako. Magpanakam ka na naman. Nakaangot mo na. Hindi mo mag-uwi. Galing dito sa bayan. Ba't di ka nagsama sa bayan? Sa birthday dito. hand ako eh. Magrandiyan na lang ako. Hindi ako magputsaran. Hindi ako makasultog. Magkamay. Dito ka nante oh. Ay, hindi ka Ito, makita. nabili na. Dalawang piraso yung iigi niya. Sarap ng daing. Medyo maalat. Kanay ay. Pwede naman nakatayo oh. Mas okay pa nakatayo. Tayo ka lang. Ikaw na dito Ante. Para magbaba yung kinain mo. 16 na agad. Bili lang magkain. Kaya nalaglag. Tikman daw niya. Tikman niya naman yun. Ayaw ko Iging ay yung ganyan. Laing. Laing. Ay, kararan kaya? Kanya-kanya na rin. Oh, may isang paunan. Natin mo na. Sorry. Sinagaan na tayo. Wala man yata dyan. Nabusog kasi ako ng kain pinakapan. Dali na. Kain kayo.
Maya. Kumain na sila. Bagay madami. Hindi na kayo nagpanantay, luto ng ulam. May sila yung kabunog. Awa, may ulam sila doon. Ang karne. Sana all. Ano lang? Sige na siya. Di ba nagkarni ka? Mangyun dyan. Mangyunay na sila. Kain po tayo. Ulam namin kwan, digdig. Kain na. Gagayam. Sa kayong sili. Tayo amin. Isa lang mo. Tamba, dali na. Magkain ka na. Isa lang mo na. Masarap yung yung bunga. Ay, yung laman niya. Kaya nga dami kang Mga ano siya, gabi. makilips. Lips na naman guys. Maligat. Maligat. Sarap pala tong gantong gabi. Anong tawag nitong gabi na ito, Antay? Sabi mo kanina? Gabi na mabango. Binahi. Sarap. Matagang sabaw yan, Ante. Ang laing. Tambo. Baka pa isang bansa yung iba nga, nagalangis-langis lang. Maganda yung nagalangis lang yan. Gusto ko yung sili. Hindi siya manghang. Ang sarap yung bibig ko. Huwag kayo dito, analin ang ulam. Tikmay mo yung luto ni Con. Sa kanya na ulamin yung karne. Doon maging kayo naman kung yan. Naglamig. Ayun, Konti. Naglamig. Naglamig. Oh, may drink pa. oh, dito ka. Ito ito diet, yung bagbagayo. Kain na. Tikmay mo bili ang aking luto. Napukuwati, bagas natin. Hinipti mamo. Dahil na, magsubo na. Ano? Pasado? Sarap naman yung suso. Suso. Kainin lahat yung ulo lang, may anak-anak siya. Hindi mas sumasubong natin. Ayun sa Uncle Marceng. Patikman ko ang salain. Wala, nagasip-sip ka din. Patingin niya ng sip-sip mo. Uncle, tikman Ano mo ang luto ko. magsip-sip? Pinatawanan niya. Hindi masakit sa bawang. Sabaw lang. Uy, wala po. Congratulations! Nakadalawang sandok siya. Kala ko, ano na yun. Kita, magsubo. Magigit. Baka malulok niya. Uncle! Ang karaman ang kunak! Le, Alam mong may karne sila. puro kayo karne. Ngayon lang nga daw sila magkarne. Mas masarap tong ganito, ulam. Dalawang kilo. Masustansya. Gawa nila. Basta mo dun sa ano ko. Baunin daw namin. Baunin daw namin. Ipitin na daw. Nilam din lang. Yung? Karne. Ano ba? Masarap? Ba? Ay, ito. Malikit daw sip-sip. Ba? Dapat lang ba? Sabihin mong masarap. Ah! Padasim tamo, di ka lutlutwanag. Lulukin ha? Sabagang mga madunay mas. Kapit magsip-sip ni ano. Yung marikit oh. Marunong na magsip-sip. Di nga? Daw gadidi ka lang ah. Sip-sipan mo tambo. Katulong na yata yung laway niya kagasit. Nagpasip-sip kay Tambo. Sabi niya, Tambo, sip-sip. Ay, tapon mo yan. Huwag yan yung balat. Ay, yung ano ba yung takip? Di ba mga bata pa yan, marunong nang magsip-sip. Wala man ng kasing ano. sabaw yan oh. Ganyan talaga ang lain. Yan oh. Yung bili. Wala man sabaw. Daing. Ano? Masarap pag sinabayan mo ng daing. Hindi pa daw. Bigyan mo. Tinapon na niya. Abos na daw niya. Abos na? Sumuha oh. Ang takip na sa kamay niya. Kay Lulu ka Marceng magpasip-sip.
Ito. Maganak dagat po, dagag mangan. Ba't ka dali mabuntis? Paanong hindi mabilis magdami ang igay, kadaming anak niya, no? Sa isang ano lang ito dami. Sa isang pisa niya lang. Siguro yung walang itlog yung lalaki, no? Ay yung walang anak. Sup-sup? Binuwa niya ng ano? Taga-sip-sip sa ba sa itasa niya kay Mariket. Sip-sipan mo na lang ante, tas ibigay mo sa kanya. Nagkaroon na natin. Gusto niya ata siya nagasip-sip. Sabi ko si Lulu niya marasing magsipsip. Kaya maamo si Marikit sa lula at lulo niya eh. Sarap? Naimasan na di sida. Hindi mo na sip-sipin, kainin mo na diretso. Lulo yata yan. Anong tiligaya kaya pa? Isa pang sabaw? Ay, isa pang labay? Lalaki yung pag walang anak. Yung mga ka-dragon, tapos na kaming nagkain. Thank you po sa panonood. Sa mga nanood. God bless po sa inyong lahat. Thank you Bye. po. Ingat po kayo dyan.